Pinaghanap lang ako nun. Kahila ko sa tas yung music siya. Grabe, naghanap pa yung bato nung sinilagay. Oh. Ako naging umong siguro manghod ng insecure. Oh, kabisi. Grabe, bisihan dyan yung taon. Bisa ka sa talingi, grabe bisihan. Hi guys! Oh, busy kayo luya nila, oy. Di ka po'y nagitaw ng naong. Hello guys! Luyas, mga naong. Oh. Masing nga mas sponsor dia guys. Lagi? Kami sila Luya. Nagbarog pa, Jud. Ano kayo mo guys? Yari, oh. Oh. Grabe, kabisi. Kaya bumupalit ka sa lang sa dito, 40. Hindi, nagbayad na pasero sa lagi. Ang usa, di ako gidi-ari, oh. Sus. Busy kayo, mga luya, kaya mga naong luya.